Sa episode na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-register ng ating mga SIM cards. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga panibagong videos. Simulan na natin, arat na! Okay, buksan ang Google Chrome browser or kahit anong browser na gamit mo. Type this simrig.smart.com.ph kung smart ang gagamitin mo. Okay, wait. So dito na tayo. Register your SIM in 3 easy steps. Okay, step 1. Get your PIN. Makakatanggap ka ng OTP or one-time PIN pagkatapos mong i-enter ang mobile number mo. Step 2, input your information. So complete your profile. So enter your OTP and information and attach a copy of your valid government ID. Step 3, wait for SMS confirmation. So huwag kalimutan na i-save yung control number na magpa-flash sa screen pagkatapos mo mag-register. Ngayon alam na natin kung ano yung 3 easy steps. Proceed na tayo sa registration. Okay, enter your mobile number, click send OTP, pagkatapos may matatanggap kang one-time PIN or OTP. Enter the OTP number, then click verify OTP. Okay, successfully verified. Pagkatapos ma-verify yung mobile number natin, madadirect tayo dito sa customer information. I-fill out lang natin yung mga hinihingi nila. Dito naman sa type of registration, kung bago ang SIM mo, okay, piliin mong I'm registering a newly bought SIM. Kung yung dati na SIM naman ang ginagamit natin, piliin mo yung pangalawa, I'm registering my old SIM. Kung may bagong SIM kang binili para sa iyong anak na minor, okay, piliin mo itong pangatlo, I'm registering a newly bought SIM for a minor. At kapag yung dating SIM o yung ginagamit ngayon ng anak mong minor ang gusto mo i-register, piliin mo itong pang-apat, I'm registering an old SIM for a minor. Yung sa akin naman, I'm registering my old SIM. Okay, dito naman sa nationality, so piliin natin yung Philippines. Para naman sa ID card na gagamitin, may mga listahan dito na pagpipilian. So yung sa akin, yung Unified Multipurpose Identification Card, yung pipiliin ko. Okay guys, proceed to upload valid ID. Kung ano yung pinili mo sa ID card, yun ang i-upload mo. Okay guys, tips ko sa inyo, bago kayo pumunta sa website ng i-register nyong SIM, mag-picture muna ng valid ID at saka mag-selfie. Okay, para mapadali yung pag-register natin. Pagkatapos mo mag-upload ng valid ID at selfie, enter your ID card number na makikita sa ID na in-upload mo. Pagkatapos, fill out nyo lang yung mga hinihingi nila. First name, middle name, last name, yung birthday, kung ano yung kasarian mo. Okay, then proceed to address information. Fill upan mo lang lahat yan. Dito naman sa alternate contact information, may hinihingi silang number at saka email address. So kung meron ka pang ibang contact number, ilalagay mo lang dyan. Pero kung wala naman, pwede naman email address. Okay, ang ilagay mo. Okay, click mo yung next. Sa portion na ito, makikita ninyo ang summary, okay, ng basic profile ninyo at saka
yung alternate number at email address, at lalong-lalo na yung serial number. Dapat screenshot nyo to at isave. Ito sa bandang baba. Okay? Basahin nyo muna kung ano yung nakalagay bago nyo i-check yung tick box. Yung sa pangalawa naman ay optional. Okay, here we go. Click mo lang yung next. Congratulations, you have successfully registered your SIM. Kung meron kayong mga katanungan, please comment down below. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ito ay nakatulong po sa inyo. Kita-kits sa susunod na video.